Tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang CJ, 30 years old at mula dito sa probinsya ng Bulacan. Isa po akong lalaki na natrap sa katawan ng isang babae. High school graduate lang po ako at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang factory dito sa Bulacan. Mahirap lang po ako pero araw-araw na lumalaban ng patas. Alam ang salitang wala. Sanay sa sakto lang. Napasulat po ako dahil gusto kong isumbong yung bisor ko. Humingi ng payo sa inyo at magbigay ng paalala sa mga listeners ninyo na may mga posisyon sa mga kumpanyang pinapasukan nila. Ganito po kasi, yung bisor ko feeling maganda. Akala pa po yata may gusto ko sa kanya. Malabo naman pong mangyari dahil mukha siyang tigyawat na tinubuan ng mukha. Isang araw po napansin niya yung radyo ko. Nagpabili po siya pero walang pinapadalang pera. Dahil kinukulit po ako ng kinukulit, binili ko na. Nung iaabot ko po yung radyo, hindi siya nagbayad. 4 na buwan na pong nakakaraan pero yung 300 pesos na pinambili ko ng radyo, hindi niya pa din binabalik. Kamakailan po, nag-alok naman ng second hand na sapatos. Madumi na po at may amoy na sa kalumaan pero binibenta niya pa rin ng 500. Dahil nakulitan na naman po ako, binili ko na lang. Isiniksik ko na lang po sa kung saan para hindi ko na makita at hindi na ako mainis pa. Tapos po, ginawa akong hulugan. Nagbigay po muna ako ng 200 at umasa na quits na lang kami dahil may utang pa naman siyang 300 sa radyo. Ito na naman po tayo sa utang Ito na naman! Kaya naman po, nagulat ako sa kakapalan ng face na sinisingil ako ng 300 kahapon. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko? Paano din po ako hihindi at tatanggi sa susunod? Salamat po sa inyong payo na may magsilbing paalala din po ito sa mga listeners ninyo na may posisyon sa mga kumpanyang pinapasukan nila na wag namang manamantala ng kapwa. Ang inyong tagapakinig, CJ. Grabe naman itong problema ni CJ. Kaya nga Grabe naman yung problema ni CJ. Alam mo, teka lang. Feeling ko hindi naman sobrang nananamantala si supervisor. Oo, totoo. Gusto niya lang din naman talagang kumita. Wala namang masama doon. Pumayag ka naman. Yun kasi yun Yun, totoo. Yun kasi yun. Pumayag ka, okay lang sa'yo. Diba? Di next time, wag kang pumayag. Yeah. Ang tanong dito kasi talaga is I don't think it's right na isa pong paalala sa mga may posisyon. Tama naman yung pagpapaalala. Pero dito sa kwento mo, parang hindi naman niya masyadong ginamit yung kanyang posisyon para manamantala ng kapwa. Wala akong ganun na nakita Wala. Meron lang akong nakitang bisor na gustong magbenta at bisor na nakalimot ng unang may ganun tandaan mo, ang supervisor or someone na higher ang position, mas marami po kasi sila talagang iniisip. Totoo naman po yun. So, there are times that they forget things. And so, you make them remember. Kaya nga tingin mo, pansinin mo, yung mga matataas ang posisyon, may sekretary. Tama. Ba't sila may sekretary? Sa sobrang dami ng iniisip nila, meron dapat na taga-remind. Correct. Diba? So, yun lang yun. Baka yung 300 dun sa radyo, for all you know, limot niya. Pinaalala mo ba para magalit ka ng ganyan? Ako naman ang nakikita ko dito kasi ayon din sa kwento mo, CJ, na feeling maganda at nagpapapansin sa'yo. Yun Ay baka nga yun na yun. Yung word doon Nagpapapansin sa'yo kasi kung
Ang sinasabi mo kasi ngayon parang yung ginagamit niya yung posisyon niya. Oo, para manamantala. Walang ganun eh. Hindi. Literal, ang nakikita ko talaga nagpapapansin sa'yo. Ang tanong, alam niya ba na pareho kayong babae ang puso? Ayan, di ba? Oo. Totoo. Baka naman kasi dahil pinagbibigyan mo din siya, you're sending the wrong signals. Yan. Basta definitely CJ, walang pananamantala ng posisyon na nangyayari dito. Yun talaga yung sure. Sabihin natin for 300 pesos, hindi pa na naman tala. Hindi. And may palit din naman, nagbenta naman siya ng sapatos, binili mo naman. Correct ka, yun talaga yun. Huwag kang magalit dun sa sapatos na may kalumaan, na may amoy. Huwag kang magalit. Magalit ka sa sarili mo kasi ba't ka pumayag? Oo. Yun lang yun, 'di ba? Alam ko siguro itong si CJ medyo people pleaser. Yun. Oo, as a people pleaser, gagawin mo na lang, oo ka na lang para lang wala na lang masabi. 'Di ba? Kesa tumanggi. It's very difficult for you to say no. But in life, it is okay to say no. Oo. Ano kapag ka sinabi na nga ng bisor mo na tumalon ka sa kanal, tatalong ka kasi nahihiya ka, baka mapahiya siya. Hindi mo gagawin yun. Okay diba? okay lang yung pagiging people pleaser ka, pero may boundary din yan, may hangganan din yan. Oo, meron. Kung hindi na nakakatulong yung ginagawa mo at na doon sa isang tao, mas parang nagiging harm instead of makatulong sa kanila. Yan. Yun yung hangganan natin na Correct. hindi mo na siya piniplease eh. Parang pinapaasa mo na siya eh. Tama. Oo, parang nagsisend ka na ng signal. Kagaya sabi mo, 'di ba? Feeling maganda at Correct. nagpapapansin sa iyo. At Yan. sure na sure hindi mo trip una dahil pareho kayong Pareho kayo ng gusto eh. Oo, pareho kayo ng gusto. At saka sabi mo parang tagyawan na Tinubuan ng mukha. Oh. Nilait mo pa. Nilait mo pa. Ikaw nga tong manlalait eh. Oo, Sa pwede mo totoo namang lang din. sinabing feeling maganda eh. Dinescribe mo pa eh. Oo, kasi sa totoo lang si ating, baka maaari nagpapapansin lang. Tsaka gusto lang din talaga magnegosyo. Eh, nagkataon, isa ka sa mga Oo. umuo. Or posible din, alam niya yung kasarian mo, pero may mga tao kasi na natithrill Sa kahit alam nila, idea. na gustong-gusto ko to, gagawin ko ang lahat. Baka naman ako ang Oo. dahilan kung Yeah. bakit, diba? Oo, may mga tao kasi actually parang psychological din yan na thrill seeker talaga eh. Na alam nilang hindi pwede, Kaya susubukan mas nila. mas more na natithrill ginagawa. sila, oo. Diba? Kaya gagawin nila lahat ng paraan. Para mapansin. So baka ganun si Oo. baka ganun si Bisor. Yan, Pero oo. definitely walang pagsasamantala. Oo, walang feeling- pag-aabuso. Correct. At feeling ko wala naman ding magsasamantala kung wala ding magpapasamantala. Tama ba? Or walang parang in your case kasi medyo G ka dun sa binenta sa iyo eh. Hindi naman niya mabebenta yan kung hindi mo rin binili. Oo. Tsaka never niya ginamit yung posisyon niya eh. Hindi niya naman Oo. unless sinabi niya, bisor ako, Oo. bawal tumanggi. Oo. Ikaw ang nag-isip nun, Oo. na bisor ko to, so hindi ko siya tatanggihan kasi nakakahiya naman. And that's the decision that you made. Oo. Decision mo yun eh. Hindi niya ginamit yung Oo. posisyon niya. Siguro, kung pwede rin naman na, dahil bisor ako, siguro naman hindi makakatanggi yung staff ko sa akin. Pwedeng may katotohanan Oo. din. Pero hindi siya para masabi mo talagang all out na, ginamit niya yung posisyon niya Oo, para nag-abuso. abusuhin yung mga tao sa ilalim niya. Parang wala namang ganun na ganap. Kaya ako nasasabi na nagpapapansin kasi yung word sa kwento mo, kinukulit ka. Ayan. Di ba? Kinukulit ka dun sa radyo na Oo. magpapabili sa'yo. Kinukulit ka para bentahan ka. Yan. O, sabi mo, binili mo na lang para hindi ka nakulitin. So talaga sabi ko, nagpapapansin eh. Hindi Diba? lang naman ikaw ang empleyado dun. Kaya Bakit ikaw ang nga, kukulitin? correct. Hindi, tsaka baka mamaya, masyado ka ring filingero. Baka lahat naman sila, niyan. Binibentahan din. Ikaw lang tong affected. Oo, ikaw lang yung bumili. Yung iba hindi na, may amoy. Totoo naman. Tapos ikaw para matapos na, binili mo. Correct, 'di ba? Ako marunong na din akong tumanggi. Dati hindi ako marunong tumanggi. Kasi dati nahiya rin akong tumanggi. Pero it's okay. O, learn how to say no. Oo, it's okay. Natatandaan ko minsan may mga nagbebenta sa akin na meron na ako ng ganun. Sometimes binibili ko, sometimes hindi. Oo. Kung sobra na yung bagay niya, bakit mo pa bibilhin, Correct, 'di ba? oo.
So yung ganun, at hindi nila, they shouldn't take it against you kung mag-no ka. Oo. So next time, just say no. Oo. Hindi ko ano-ano na tumatakbo sa isipan mo, kung ano na naiisip mo. Oh, tsaka kung minsan CJ, dapat matuto din tayo mag-real talk With respect din naman. Yes. Mag-real talk mo yung kahit boss mo, pero with respect. Correct, Boss correct. with respect. With all due respect, yan. Oo. This is not to demean you. Yan, Yan. your honor. Yan, your honor, your majesty, mahal na reyna, di ba? Gusto lang talaga na sabihin itong nararamdaman ko. And dapat, kung bisor yan, kung isa siyang leader, dapat marunong siya to accept mistakes also. Di ba? Yun talaga, doon talaga ako nag-stick sa kinukulit ka na for 300 pesos and visor siya. Correct. What is 300 pesos sa isang visor? Wali lang yun. Diba? Ano Tapos lang yan? Hindi ko alam ito lang ko lang to na hindi niya binabayaran yung 300 para singilin mo, para meron kayong connection, may pag-usapan. Oh. Yung mga, Malay mo ganun, may ganun pala. Naku, sabihin mo sa kanya, Bex ka. Oo. Yun lang pala talaga yung issue dito. Tapos diba, trip kanya, hindi mo siya trip. hindi mo binayaran ng 500 pesos. Sabi niya, pagkakataon ko na to na mag-connect sa'yo. Ulit. Diba? Yun lang yun. Huwag na natin masyadong gawing komplikado ng mga buhay-buhay, ha? Sabihin mo na sa kanya, mismatch kayo. Okay, sabihin mo, it's a tie. Pareho tayo mahilig sa lawet. Charot! Siya, relax ka lang chill ka lang, huwag Kalmahan mo masyadong, lang, CJ. Kalmahan mo lang, huwag ka masyadong mag-overthink ng mga bagay-bagay. Kwentuhan mo kami uli. Aha. Ayan, sa mga gusto magkwento din po dito sa Mahiwagang Burnay. Ayan, pwede kayo mag-email ha. Send your stories at Mahiwagang Burnay. Anong Burmay? Baka Burmay. Burnay. Sige, push mo yan. Alamin mo kung anong email niya tsaka password Ayun. Mahiwagang Burnay stories at gmail.com. Story, walang I. Story. Mahiwagang Burnay story at gmail.com. Yan. Okay. Hindi, yung totoo po, Mahiwagang Burnay story at hotmail.com. Luma yung hotmail. Na-realize ko yung Facebook ko hotmail niya. Kasi nung na-log out ako sa isa kong device, ang nakalagay na dun talaga hotmail. Tapos nung naglagay ako ng password, pumasok din. I'm such a lumang tao! Ako na lang gumagamit ng hotmail! Nakakaloka! Mahiwagang Burnay story at gmail.com. Yan. Ayan. Send na po kayo ng story. Okay, dogs? Siya, exit! Okay, mga kabisyo, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1